Kung rin dito, likod na kung magbunyog ka mo. Oo, magbunyog kami. May na kami niyan kuan, pagkaon. Ato nag-iyon ayam. Dagmite, pre. Oo, di na. Kasi bossing, mga tagi ng 13 months, tapos bagay may bonus pa. Oo, ano mati mo papaliton? Mapait ako, pre. Mapait ako pang-forma-forma, pre. Kaya may lakad kami ni Marie sa 26. Mag-date kami. Ato kami sa Busoy Falls. Ako makato ka mo. Oo. Ako luhat, magpapa-litsyon ako luhat. Oh, Kay, may mga bisita ito na 125. mak, ato na lang ako iyo kaya. Maaraw na lang ulit Happy siya. talaga to balay. Oo. Tara, kay. Tara. Maaraw kang busing yan, Jesus. Tara, dali, oh. Bali nga mga trabaho rin hinulat. Yung kaya na pag nakikinot, era 13 man pingat era bonus. Boss. Oy, Opay na kulo, boss. Okay na ko lang, boss. Radyo Flores ka? Oo, boss. Likod na nga to. Mano, kay... Usaw-usa na, dire makukuhan, dire pwede durungan ka mo, dire. Oh, sige. Nga dilak dili. Excited ako dapat. Radyo Flores! Oo. Hindi Flores, boss. Bale, ba ako nagkalat iyo, 13 man pe. Anito na nabawa ninyo. Hanggang 1 year. Oo. Sige, maupay, boss, maupay. May bonus, tas 13 man pe. Oo, sige. Radyo Flores. Pwede pag-ibig mo, sir. Perma, tidak. Ubos, ito, ubos. Ito. Excited ako, pre. Bale, tayo mo kuhan. 5,000 yung 13 man pinayo. Akon. Oo, 5,000. Sige. 3,000. 3 to ha? Oo. 5,000. Tapos, anay? Ayan ay paglakat. Igiibang ko din mo utang ha akon. 5,400. Ukod ng tubo. 5,400. 5,200 ako Oh, utang, sir. 5,000 ito. 5,000 yun eh. Balik ko lang kapahin. 400 na lang. Wala pa, may utang pa ko sa ngayon. Yan? Oo, ano mo ginutang ha akon. Balik, quits ka na. 400 ulit kulang. Yan. 400 din eh. Oo. Balik ka ng utang. Akong 30 man, sir. Amo na to. 5,000 tapos nagbayad ka ng utang nimo. 5,400. Bonus ini, sir. Wala bonus, sir. May da ade. Ade nimo bonus. Katimbaw. Dire dalaw pun lain. Makuha kay doro amo tigbinutang perminti pag susunod mo. Piste ka. Nakabuisit ka rin akong trabawan. Wala kas nga bonus, sir. Wala mo ito. Sige na sila kay next. Rico. Redido. Paparsalo sa tikimon ako niyan. Rico Redido. Likod na kung magbunyog ka mo. Oo, magbunyog kami. May na kami niyan kuan pagkaon. Ato nag-iyon ayam. Rico Redido. 13 months nga na pin. Siguro dito, sir. Pwede pa kipirma? Hindi na pirma. Puro paspasi sir, gani gulop na. Pwede, tanmark na lang. Dire, pirma. Adi gulop na paspasi. Hindi na. Ano yung bonus? 5,000. Oo, 5,000. 5,000 din bonus. 5,000 ito. Ay, salamat, sir. Nakapirma ka naman din ang record dito. Mana, sir. Ano ha? Adi tayo mo utang. 4,800. Wala ako man, sir. Oo, amo tayo mo utang. Ako na tubo. 4,800. Baro ka na ako man ng tubo na gutay man na ito ginutang. Ah, muna ito. Nareklamo ka pa, tatanggalong ko ikaw. Yun na, nakacheck na din eh. Iba na nalang tumadosyon to sa 5,000. Dusin, dusin na takon. Oo, kaya hindi mo utang. Para makautang ka sunod na to eh. Mga kapandiling, ditsom. Puno niya unta na po. Amot problema yun, kaya magutang-utangan ka mo. Anak Bali. puno, saya man. Nay, pig ka na mo ka ng 30 man pe ha. Wakit sila kita. Pati ikaw. Kaya na pa utrohay mo pagputang. Ano ni mo, Kwan? Bonus ni mo kay... Malayan doro tim, Kwan, ano na, basta, malayan doro. Amo pag ginamit na permi pagsusunod ni mo ha. Kaya nga tutot, bros. Sige na sila, kaya magkukumpa ko. Dapat aksuldo nito kalayo ha, Kwan. Kalayo dito nga, mga tao ko. Oh, nalit si ini. Kesa pagkuhan. Pag uli ko niya na. Sir, tanggalan na lang kina, sir. Di lang masunod-sunod suntuin. Ikaw, masunod. Ako, dili na masunod yap. Kaya ano? Pistig ka, sir. Kaya, mabubuhay kami na. Bonus, tupras. Excited pa naman yung pagkani kay 13 months. May mga utang pa, ipamahabilis sa mga utang. Pamiling na lang, di ba, sir? Na, kuhan, trabador. Sige, mamimiling nila ako nila mga hobya. Di man yari ka muna na nabaho. Tanggal ka, nakacheck na din, tanggal ka gihap. Meriste nga gaaron, napausap nga gaaron. May taka utang ko sa lang nga kapingan usang nga sigarilyo, nabuting 5,000. Tangan pa akong
roll on para sa kung paano. Masakpan ko nga yung kalsada, pambulubulungan ko ito. Ako nga, ano? Usa na scooter, doon natin napay. 4,800. Ah, di ba naman 200? Di rin makarawat yung trabaho. Tapos ano atong bonus? Ano bonus nimo? Ano man ginatagay? Ngariste. Ah, di tupras. Roll on. Kulkog na sa simod. Bakit ang ko nga na ito? Magkagiagi dito dapit. Tamakan ko man ito. Pag-iisip na ito nag-aaral. Ha, pre?